Hana, Oh, Rose. ready ka na ba? Oo, ready na ako. Hana anak, mag-iingat kayo sa pupuntahan nyo ha. Tumawag kayo pag nandun na kayo sa Baguio. Opo, ma. Mag-iingat po kami. Hanggang kayo ba naman, ma? Malaki na ako. Kaya ko na ang sarili ko. Anak, hindi mo maalis sa akin na mag-alala. Kahit pa mag-asawa at magkaanak ka, nandun pa rin ang pag-aalala ko sa'yo. Mabuti pa si Hana. May nanay na nag-aalala. Samantalang ako, may tatay nga. Lasinggero naman. Si nanay naman, sumama sa ibang lalaki. Ma, andyan naman si Rose. Basta, ingatan yung dalawa ang mga sarili nyo dun ha. Huwag kayong sasama sa mga boys. Opo, tita. Kaming dalawa lang naman ni Hana ang laging magkasama. Oo nga naman po, ma. Tatapusin pa po namin ang pag-aaral namin at matatrabaho pa po kami. O sige, may tiwala ako sa inyo. Basta, huwag yung kakalimutan ang lahat ng mga bilin ko ha. Opo, tita. Tara na, Rose. Baka maiwan pa tayo ng bus ng sasakyan natin. Sige po, tita. Aalis na po kami. Sige, ma. Alis na po kami. Sige, mag-iingat kayo. Ang tagal naman ng bus. Hana, alam mo, ang swerte mo talaga sa mama mo, no? Oo naman, mabait si mama. At supportive pa. Ikaw ba? Di ba, andyan naman yung papa mo? Oo, ibang-iba siya sa mama mo. Sarili niya lang kasi yung iniisip niya. Si nanay naman, nagsawa sa buhay namin. Ayun, iniwan kami. Grabe naman pala sila, no? Ganun lang talaga siguro. May kanya-kanya tayo nararanasan sa buhay. Ikaw, Hana, nasan yung papa mo? Wala na siya, Rose. Bata pa lang ako, iniwan na niya kami. Kaya ni minsan, hindi ko naranasan ang aruga ng isang ama. Parehas lang pala tayo. Ikaw, ang papa mo ang wala. Ako, si nanay. Pero dapat, kung sino ang nandyan, dapat mahalin din natin sila. Oo naman. Kaso, ako lang siguro yung hindi mahal ng tatay ko. Mahal ka din ng tatay mo, Rose. Dahil walang ama na hindi mahal ang kanyang anak. Sana nga, Hana, maramdaman ko yun kay tatay. Oo, andyan na yung bus. Para po! Hana? Hana? Tao po? Hana? Tao po? Hana? Oh, ikaw pala yan, Rose. Halika. Halika. Magandang umaga po. Nandyan po ba si Hana? Upo muna tayo doon. Halika, upo ka muna dito. Wala si Hana dito, may pinuntahan. Ganon po ba, tita? Saan po siya pumunta? May binili lang sa bayan, baka mamaya nandito na rin yon. Ganon po ba? Sige po, hihintayin ko na lang po siya dito. Iha, pwede ba akong magtanong? Sige po, tita. Ano po yun? Nasaan pa lang mga magulang mo? Si tatay po yung kasama ko ngayon, tita. Kaso, nandun po siya lagi sa mga kainuman niya. Ah, ganun ba? May trabaho ba siya? Wala po, tita. Kaya, ako lang yung gumagawa ng paraan para sa pag-aaral ko. Kawawa naman pala si Rose. Ang bait na bata pa naman niya. Ang sipag mo naman pala. Kailangan ko po kasi, tita, para makapagtapos ako ng pag-aaral ko. Pangarap ko po kasi makapasok sa malaking kumpanya. Tama yan, Iha. Basta may pangarap ka, sigurado akong matutupad lahat ng yan. Basta samahan mo lang ng dasal. Salamat po, tita. Walang anuman, Iha. Oh, nandiyan na pala si Hana. Oh, Rose. Kanina pa ba dito? Oh, anak. Maiwan ko muna kayo ng kaibigan mo dito. May gagawin pa kasi ako sa loob. Sige po, ma. Hindi, halos kararating ko lang din. Bakit ka pala naparito, Rose?
Wala lang, gusto ko lang makipagkwentuhan. Ganun ba? Galing ako kay Aling Maria, naghatid ako ng mga order niya. Kaya naisip kong dumaan dito. Ah, wow, mukhang madami ka na naman na pa-order ah. Nagmerienda ka na ba? Tara, merienda tayo. Sige, salamat. Naku Hana, naalala ko pala, may pupuntahan pala ako. Sige, ikaw ang bahala. Sige Hana, mauuna na ako Pakisabi na kay tita. Sige, ingat ka. Rose? Rose? Ikaw na ba yan? Tita Mitch, mano po? Ang tagal din namin na hindi ka nakita. Mukhang maganda na yung buhay mo ngayon ah. Opo tita, naging busy lang po kasi ako. May trabaho na po kasi ako ngayon. Mabuti naman kung ganon. Natupad ko na po yung pangarap ko na makapagtrabaho sa isang malaking kumpanya. Kita mo nga naman. Sabi ko sa'yo dahil isa kang mabait na bata. Salamat po tita. Nasa pagsisikap talaga ang dahilan ng tagumpay ng isang tao. Tama po kayo tita at samahan niyo pa po ng dasal. Oo naman. Siya nga pala. Si Hana may sarili na rin negosyo. Talaga po? Mabuti naman po kung ganon. Masaya po ako para sa kanya. Dumalaw ka naman minsan sa bahay para magkita kayo. Sige po tita, hayaan niyo po. Pupunta po ako sa inyo kapag hindi na po ako busy. Sige Iha, mauna na ako sa'yo. Pupunta pa kasi ako ng palengke. Sige po tita, mag-iingat po kayo. Ikaw din mag-iingat.